Good morning, good afternoon, good day mga chong. Boy Kalikot po for another DIY. At ngayong umaga po, by the way, Merry Christmas po sa lahat ng mga taga-subaybay natin sa channel, mga subscriber natin dyan. Maligayang Pasko po sa lahat. At for those who haven't subscribed sa channel, Merry Christmas po sa lahat at mag-subscribe na po kayo. Hit nyo na po yung notification button para yung bell button para ma-update kayo sa mga bagong videos natin at DIYs. So ngayong umaga po ay pinag-iisipan kong kalkalin tong tambucho natin. Tatanggalin kong part na to para matanggal ko to, at saka yung silencer para lumubag yung tunog ng ating classic 250. Now tingnan natin kung anong sa loob niyan. Baka pwede po meron pa dyan na pwede natin kalkalin para umiba o gumanda yung tunog ng ating classic 250. Okay, so abang-abang lang po. Tatanggalin ko muna to, and then after that i-update ko sa mga susunod na gagawin natin. So again, standby lang kayo dyan. So ito na nga mga kalikot. So ito, natanggal ko na yung exhaust natin, at saka ito nalagyan ko na rin yung marka saan ko puputulin. So gagamitan ko ng grinder nyan para putulin to o kalkalin to. Okay, so gawin natin ngayon yan. So, as you can see po mga kalikot, ito yung silencer ng motor natin. Yan. Nakatakip yan dyan. So, yun, naputol na natin. So again, if hindi kayo sigurado sa gagawin nyo, huwag nyo nang ituloy. So ito yung mga kalikot, yung silencer ng exhaust natin na naputol, na pinutol natin. Pinutol ko pala. Okay, pasabihin nyo sinisisi ko kayo. Hindi ma-focus. Yan, eto. Ayan kanina. So pinutol natin ng grinder, as you can see naman kanina sa video. So ano nga ba yung laman nito? Ayun.
meron pa lang dalawang maliliit or isang nakatakip pa. So, ano bang magandang gagawin dyan? Tatanggalin na lang. So, ito yung gagawin ko. Ilalagay ko muna to, yung exhaust, pabalik sa classic natin. Tingnan natin yung kung ano yung kalalabasan ng tunog niya. Okay? So, siguro kakabit natin to. As in, wala po akong ka-idea sa ginagawa kong ito. Basta ako na lang kinalkal to at pinutol. So, kung hindi kayo sigurado sa gagawin nyo, ay huwag nyo nang ituloy at pumunta na kayo sa inyong mga mekaniko. Pero ako, Mr. Kaliko tayo, Boy Kaliko tayo, at mahilig ako mag-eksperimento. Kaya, yon, go na sa kalkal na walang alam, na hindi nag-research. Wala akong research sa mga ganito at wala naman talagang mga videos sa YouTube about sa details sa mga ganito. So wala, ginawa ko lang tong eksperimento. Okay? So lagay ko muna to, kabit ko muna to sa motor, and then tingnan natin kung ano yung tunog. Alright? Ito mga chong, mga kakalikot, tingnan nyo na yung pinagkaiba ng tunog nya. Lumuwag nga siya, parang naging bilog yung tunog nya. Hindi kagaya nung dati. Nakuha ko nga yun. Saan yun? Ito yung silencer nya. So takpan natin, tingnan natin pinagkaiba. O, diba? Yung kapag may silencer, ito kapag wala, parang lumuwag yung tunog nya, diba? Again, may silencer, eto wala, diba? Try natin i-rev. Diba? Lumaki yung tunog. Sa tingin ko, kapag kinalkal mo yan, yung dalawang butas na yan, iiba yung tunog niyan. Iiba ang tunog niyan. So yung pinag-iisipan ko ngayon, kalkalin ko na rin yan, yung dalawang tambucho niyan. Try natin kung makukuha natin yan, makalkal natin yan. So, yan yung tunog niya. Tanggalin natin. Okay mga chong, so ito na lang yung gagawin natin. So inattempt ko na tatanggalin sana itong nakaharang na to na silencer na dalawa, pero medyo mahirap siya kapag wala kang kompletong gamit, kasi kailangan talaga siguro i-acetylene yan. Tinry kong gamitan ng ano nga yun, anong tawag yan, chisel, pero bumabaon kasi siya sa loob so humihigpit siya. So ang gagawin ko na lang, ito bubutasan ko na lang dyan sa gitna para lumuwag yung tunog nya. Okay, so iisa-isahin ko yan mamaya dyan gamit ng drill natin. So yan po, as you can see, naglilang siya ng butas. Meron pang mga marka dyan na nakapalibot para makompleto ko at magawa ko malaking bilog yan. So yan, i-drill natin lahat yan para makompleto ko yung bilog dyan. Okay mga chong, so yan, tinutasan ko yung dalawa. Sa loob pala, meron pang 4 na maliliit na ano dyan, na
na silencer. Meron pa palang maliliit na silencer na 4 yan. So sabi ng kaibigan ko kanina, yung ginagawa, merong daw gumagawa sa amin na binabaklas talaga pati yung 4 na silencer, hinuhugot yan lahat. Tapos nilalagyan ng fiberglass sa loob. Nilalagyan ng parang plancha at plancha na may mga butas-butas. Yun. Yung yung plain sheet na may mga butas-butas, yun daw nilalagay. Tapos sa paligid no, nilalagyan ng mga fiberglass. Mayroon daw gumagawa sa amin yan dito sa Bacolod. Pero itong sa akin okay lang. Eksperimento kasi ito Kasi may balak naman talaga akong ipagawa to. Pero gusto ko munang kalkalin para malaman ko kung pwede. Kung pwede pa. Pwede siyang mapag-eksperimentohan ay hindi pinapagawa. So ito ang gagawin natin dito sa rough na edges na to is gagamitan ko lang ng file yon para kuminis to. So yan na lang yung gagawin ko ngayon, tapos kakabit ko na to. Tingnan natin yung tunog. Okay, so mga chong, ito na yung tunog nya. Tapos wala pang butas, may 2 butas dyan. Compare ngayong pinutasan na natin. So yun yung tunog nya. So mamaya sa video iisa-isahin ko comparison, ilalapat natin magkatabi yung comparison ng tunog ng 3 version ng stock pipe natin na modified. And medyo hindi lang maganda yung pagkakabutas ko dyan sa 2, hindi ko na-tansya, pero okay lang. Importante lang naman yung tunog ng motor natin at saka makahinga ng maluwag yung ating exhaust. Kasi nga yung stock pipe natin, malaki yung makina natin, malaki yung tubo, pero hindi siya masyadong nakakahinga. Parang muffled yung sound niya, parang pinipiga or sinasakal yung sound niya. Kaya ngayon ito na yung sound niya. Pakinggan nyo maigi. Medyo malaki na yung sound niya. And after that, i-update ko sa mga susunod na gagawin natin. So again, standby lang kayo dyan. Parang naging bilog yung tunog niya, hindi kagaya. Tapos wala pang butas, may 2 butas dyan. Compare ngayong tunog niya. Pakinggan nyo maigi. So obserbahan ko to ilang araw. So as of this moment, happy naman ako sa tunog nito. Medyo malaki na siya, hindi kaya dati nung stock natin. So yan po, yan yung DIY natin ngayon, modified na stock na muffler ng ating Rusi Classic 250. So sa mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na po kayo. Like nyo na tong video to, share nyo, at saka subscribe nyo para sa mga bagong video natin. Okay mga chong, Boy Kalikot po, signing off. Go push.